Wala pong umaamin kung meron talagang impeachment, complaint o may isyong ganito laban sa pangalawang pangulo ng bansa, Sara Duterte. Okay? Ito po ay nangyayari ngayon matapos po na maging si Vice President Inday Sara. Doon sa kanyang press conference, sinasabing meron doon siyang impormante sa loob ng Kongreso dahil may mga kaibigan pa rin siya na kakampi na di umano may umiikot daw na impeachment. Pero ito pong ating mga kongresista, yung mga bago at mga dati na, wala pong sinasabing impeachment. Mukhang bali-balita lang ito. So, ibig sabihin, wala. Ako ang mamaya papaliwanag ko kung bakit. Sa tingin ko, maaaring wala nga eh. Kasi wala talagang panahon na. Ang 19th Congress, hanggang December na lang. Tapos next year, election na. Paano ka magkakaroon ng impeachment? Di ba? Yung impeachment po, hindi ganun kadali yan. Matagal na proseso yan. Sa public hearing pa lang sa Committee on Justice, matagal po yan. Maliban lang kung madaliin. Pero ang Senado, siyempre, busy na yan. Pagkatapos ng October, kakampanya na yung mga senador. Paano magiging impeachment? Paano gagawing impeachment? So medyo malabo dun. Anyway, so ang aking pananaw yan. So pakinggan nyo itong mga pahayag ng ibang mga mababatas dito sa regular na press conference niyan sa bababang kapulungan ng Kongreso. A crystal ball dati na wala naman pong ganun na balita. Pero siguro, i-identify na lang niya yung mga friends niya na nagsabi. Para yung mga friends niya ang magsabi kung tama po yung mga nakukuha nilang informasyon mula sa grapevine. But dito po sa House of Representatives, wala naman pong ganun na napag-uusapan. Ayan. Sino susunod? Marami, ayan, si Congressman Garin. Karana na ito, matagal na ito sa Congress. At araw na ginugugol ko dito sa Kongreso ay hindi ko narinig yun. Ganun kasi talaga ang public service eh. Meron kang mga kaibigan na totoong kaibigan, pero meron ka namang kaibigan na gusto nilang may action. Sometimes itong mga action na ito makes them more important. Kaya ito yung mga bagay na dapat worry yung ating Vice President. Kasi ang hirap nung may magre-report pero walang basihan at pagkatapos dun nakafocus tayo. In fact, napakasayang nung oras na napupunta sa usaping wala namang kwenta at wala naman talagang nangyayari. Again, I haven't heard talks of an impeachment. Hindi ko rin siya nakita dun sa ating mga kasamahan. Lahat busy sa pag-scrutinize at pagpapasa ng budget and more importantly, kung sino man yung mga naiintriga, eh sana sabihin kung sino-sino sila para malaman natin kung ito ba ay may vested interest, ito ba ay tila linilin lang yung ating vice presidente, o ito ba ay gusto lang ng fireworks dahil walang magawa sa buhay. Secretary Garin, dating health secretary. On our part, ang magagawa lang po namin is to confirm po siguro na at least sa amin, wala po kami narinig na ganung mga allegations, wala namang usapan ng impeachment po dito sa House. In fact, ang narinig po namin usually is nahirapan yung mga congressman na bumalik sa kanilang mga distrito dahil overtime na po sila dito sa budget deliberations. Meron pa po tayong, for the first time in a while, deliberations na nga po sa budget appropriations. Meron pa rin po tayong mga concurrent committees. I believe yesterday there was the committee on the oil spill. Of course, we have the QuadCom. And in addition to that po, tuloy-tuloy pa rin po yung BPSF. There is quite the coordination po between the executive and the district. So busy talaga. The district representatives, yung sa legislation. If you recall po, we had the BPSF agent summit nung Monday and there was recognition po ng part ng Congress. Malinaw, busy sila. Bilang representatives, mga tao in their districts. Congressman Gutierrez, Garin. Agent, mayroon pa isang hindi nakapagsalita si Adjong Ata. So I think dun pa lang po anyway, sa BPSF, sa House Deliberations, plus yung ongoing committees, napaka-busy po ng mga congressman, congresswoman po natin dito. So I'm not sure kung saan nanggagaling yung allegation of impeachment. If they could perhaps, kagaya ng sabi ni Kong Ortega, if they could substantiate the claims and say sino pong nagsasabi nito and point at certain persons, then perhaps that would be more helpful for us to really thresh out. But as far as we're concerned, parang wala naman po. Ayan, so wala, malinaw na wala. Meron po sabihan na one word is enough for a wise man. Ilang beses na po itong nasabi na wala pang katotohanan yan. I hope this rumor mongering would stop. Kami po dito sa House of Representatives, ito pong apat na mga kasamahan ko po dito. Every day po, every session week, every committee hearings, public hearings, nandirito po kami. And I personally
can categorically say na wala pong usapin na ganun. Dahil ang liderato po ng House of Representatives under Speaker Martin Romualdez, ang pinupush po natin dito sa House of Representatives ay paano po isulong ang ating bansa, magkaisa ating bansa patungo sa matiwasay, no? Ayan. So lahat 'yan ha, nagsalita na ho sila at yung ibang mga congressman ganun din. Kasi nga po, hindi lang sa hindi naman napapanahon talaga siguro ang tingin nila. Pangalawa, busy nga sila eh, budget deliberation. Eh kailangan matapos nila bago mag-recess ng October. Tapos dadaling sa Senado, ang Senado ang magdo-double time bago mag-December, dapat matapos sila para magkaroon ng BICAM, Bicameral Conference Committee, at bago magpasko o New Year mismo, mapirmahan bilang ganap na batas. So, hindi pwedeng maipit yung budget deliberation. Actually, marami mga committee hearings ang kinakansel muna dahil priority yung budget. Kaya nga, itong 19th Congress, tulad na sinabi ko, hanggang December na lang. Mag-o-open ito sa January, open-close na lang, tapos na dahil kampanya na. Eh, paano mag-i-impeachment? Siguro kung susunod 20 Congress kung meron man next year, yung mahaba-haba ang panahon. Yung 20 Congress, pero 19 Congress baka tagilid na talaga. Walang panahon dyan, walang pa yan. Palagay ko pinalalaki lang ito hindi lang po ng mga pro administration. Ang nagpapalaki na lang nito siguro ay yung mga Duterte katulad ni Sara, inamin na niyang meron kahit na malabo. Sabi niya, meron siyang impormante na kasamahan sa Kongreso na meron daw kumakalat na ganun. Alam niyo, lahat ng proposed bill o tulad ng impeachment, yan po ipapile sa doon sa index building ng Kongres. Pagpapile mo palang ganyan, makikita na ng mga tao yan. At malalaman na ng Kongreso at ng mga reporter, puputok ko agad. Magpapile ka palang, pag-uusapan na yan. Pag naipile mo yan, public document, hindi na may tatago. So walang ganun. Pinapalabas lang, katulad na sinabi ko dati, aking sariling analysis at opinion lang ito, baka nagpapaawa si Inday. Baka nagpapaawa itong kampo nila na pagka natuloy o may naggumawa ng impeachment, magagalit yung tao, ginagalit yung tao para magalit sa Kongreso at sa gobyerno dahil i-impeach daw si Vice President Sara Duterte. Ay wala nga ganon. Hanggat walang black and white na naipapile before index secretariat ng Kongreso, wala po yan. Eh kung yung mga congressman mismo sinasabi, wala eh. Dahil busy nga sila sa ibang pinagkakabalahan. So, may nanggagamit, may nagpapainit para magalit ang tao. Kaya huwag tayong palilang. Ako, paninindigan ko po sa aking pong pagtingin, wala pong ganyan. Pwedeng pinag-uusapan, pero usapan lang yun. Eh wala yun. Usapang kanto lang yan. Usapang kainan lang siguro, nagkakape, kumakain, nagkakabiroan. Ganun lang yun. Eh normal lang yan. Hanggat walang black and white na naipapile, hindi ho yan kapanipaniwala. Ngayon, kung sino yung espiya ni Vice President niya sa Congress na nagpapakalat ng ganyan, abay, pangalanan mo. Kasi ginagalit niyo yung taong bayan para magalit sa Kongreso at magalit sa ating administrasyon. Kasi pag ito ay merong ganyan, ay magagalit yung mga supporters ng mga Duterte, magagalit sa gobyerno, o di ba? Madadami na naman si Pangulong Marcos na wala namang kinalaman. Anyway, kaya ingat po tayo sa mga propaganda, yung mga paawa effect, drama effect, mga drama, paawa para makakuha ng sympathy, makakuha ng suporta. Maingat po tayo dyan. Ako, hindi po ako magpapabaya. Anytime na may malaman ako na totoo yan, kaagad-agad sasabihin ko sa inyo, kayong aking mga viewers, followers, supporters, kasi sa inyo ako naglilingkod bilang mamamayan Pilipino. Pero sa ngayon, naniniwala ako ito, purpaganda lang. Naniniwala ako ito, gusto lang nilang galitin ang taong bayan para magalit sa ating gobyerno. Yun yun. Kaya iwas tayo. Ingat po tayo. Ha? Sasabihin ko ang totoo kapag meron na. Sa ngayon, wala. Wala pa. Wala yan. Baka sa susunod na taon, pwede pa. Pero ngayon, wala ng panahon.